produkto? Revicon! Dugo? Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1! DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:45. Ang oras po, atod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority, magapod lang kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante, piparan po sa Nogabos sa iyang clinic bukas, asinyaon siya oral daw sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Kaso hapon, mga tugang nagre-report si Jimmy duman sa programang Aramon Nyato ni Pading Mar de la Cruz. Ang report ni Jimmy, so rubber tube nga niya tabi sa 3rd District. Nagisi. Mga tugang ang National Irrigation Administration nag-orden sa iyang nindang mga tauhan na bago mga tugang tumama aksidente. Kasaran nga na isubagyo tabi Ronald Pigalao man ta. Lunes, Miyerkules ade, pizza 2, diba? Pizza 2. Domingo, pizza 1 pa. Naghanda na kita eh. Na so rubber tube, mga tugang na ininstall sa lugar. Halion, tanggalon, tabaka nga yung mga diskwedo, dailan nga sa makusog na pagbabaha sa palibutan. Tamala nga ni mabagyo. Magayon man kuta, mga tugang sukatoyuhan. Problema na kandain manalawos mga tugang na tuminama sa bagyo. Nag-orden na ang liderato kang National Irrigation Administration na i-reinstall na, ibalik na po sa rubber dam. Ibinalik. Ano ka iya? Kampig babalik ka sa hapon, kasarong aldaw. O kasahapon, tayo yung report ni Jimmy. Kasarong ito pa di ibinalik pa din sa report sa imo. Kasahapon kasahapon. Ibinalik. O kampig babalik mga tugang. Tayan baga po, made of rubber iyan. Tayan kaya nga na po na rubber dam. Aksidente mga tugang na nagisi habang pigtutwerkahan. Pigtutornilyuhan, nagisi. Ano nga ito pa di na nagragitnit? Ay nga pa di nagisi. Nagisi nga pa di so ano? So tube nga pa di nagisi. So rubber, nagisi nga pa di so rubber. Ano po nga pa di? Kaya tayo na ipabulganize. 50 milyon mga tugang ang proyektong iyan na binakalkan gobyerno na dahil pangunya nagagamit kimaray, taday pa nagakaigwanin makusog na pagoran. Pirang taon mga tugang na hinalat yan asim binono iyan kan sa tuya ng mga opisyalis dyan. Sa pagini kong Didi Cabredo, National Irrigation Administration, alyon nun siguro mga 5 taon yan bago mga tugang na ibugtak dyan. O baka mga tulugayo laro gaya. Basta haloy kihalat. In fact, mga tugang sa mga farmers yan, gusto na kayo mag-rally.
ipangapudan sa nasa niya na ipakaskason ang pag-abot kang rubber project rubber dam, mga materyales ka. Tayan po mga tugang binakal sa China. Saan nga niya Henry binakal? Sa China. Sa China po. Pati ang kontraktor ka na taga Mindanao, dahil nakaka-install ki basta-basta, pa dapat may supervision mga tugang ang Chinese engineer. Nagisi ngaya pa di surab. Iyo tabi, nagisi. Sa niya hali. Sa China. Sa China hali. Pero tabi, sa 50 milyon na kantidad, ang paniniwala, tama rin na quality, aksidenteng nagisi. O ang hapot ngunyan, kaya ni pabulganize? Mapapakinabangan pa daw ang kan mga parauma dyan po sa 3rd District, lalo na sa Libon, Uwas, Ligaw, baka umabot pa ang signal bulos kan tubig. Mapapakinabangan pa daw kan mga farmers yan, mga paratanong kiparoy dyan. Kaya daw yan ipabulganize para mapakinabangan. Iyan po ang hapot. Henry Maceda po, dahil pong personalan kita mga tugang maghapot lang niya na pag-aga. Tigdi po sa DCGB. Aramon ta daw ang follow-up report ni Jimmy tungkol tabi sa istoryang ini. Jim, maray na aga Jim, idetalye mo. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Konfirmado na nagisi so totally nga siwil kan gilid kan alapat na alabaon na bagong rubber tube nakabulunbukon sa ngunyan duman sa tampikan salog. Okay. Nabubugtakan kan rubber tube sa barangay Busak sa Banwaan kan Uwas. Kung bako ining bagyong Dante tay ko ta na nagka-problema an tube na binakal kaniya sa China pansalida sa lumang rubber tube sa barangay Busak. Kung sa importanteng bagay ini para sa irigasyon kan mga parauma sa Uwas asin Libon Albay ta BBB. Apat ng sunod-sunod na planting season dahil nakakapagtaranom ang mga parauma digdi. Dahil ang tadaing nga ni irigasyon ta dahil naman na nabubulganize route na suluma. Dahil pa subagyo, ilinatag na ang bagong rubber tube sa mahiwas na salog, sunod na aldaw kuta na bubugta ka na ini nin mga tornilyo. Ang problema, biglang nag-signal number 2, analbay, ang disposisyon kaniya, halion giraray, ang nakalatag na tube sa pagsabing kung magbaha, share to, i-anod ini, dahil sa pwersado digdi, ang tubig sa Kabilugan River. Kan pigtitipik na mahibog asin na magabatuno na rubber gamit ang heavy equipment aksidente nag-isit na binapasing bibi suduang gilid kay ni. Susudoy-sudoy na porsyon kan job iyuan na passing sa ngunyan so ekspertong matakot kay ni ipapadarakan kontraktor monolithic halik padabaw ang magkakapag-determinar kung repairable o replaceable ang rubber tube. Ano yan as turo talingang iyan? Nag-aagi dyan ang tubig tabi, Jim? Nag-aagi ang tubig dyan? Ano? Nag-aagi ang tubig dyan? Parte ang sagara ang tubig? Oho. Okay. Paano natatanagisi kang pigusulit? Actually, dahil pa man isusulit pa sa natabi, Bibi. Isusulit? Pigahanda na isulit? Oo. Okay. Napano? Ano ang karason kung natanagisi? Napano? Kan pagtangka sa garo, itilinatag na baga. Tutuir ka na sana, ipinatangkas giraray, baka magbaha, ianod. Diyan gamit kayo ni heavy equipment, dahil maninikaya kang tao, magabato noon. Okay. Okay. Igtatarabangan sa nainikan tao kung paano pag sa lansan, duman sa heavy equipment. Habang igtatangkas, duman, dahil masabutan kung paano ini nag-ising. Dahil tinamaan kan heavy equipment o ano? Pagalsa? Posible. Okay, una nga po dyan, Jim. Bako dapat iyan, di basta-basta na-install kung di supervision ining Chinese contractor o
Dahil naman, Tanaron doon man ko subareta mo kang inod ka na. Kang uminabot iyan, haloy may install, takay po ang kinag-supervise na parte, kang supplier ka yan. Oh. Ka nagtanggal si Deki nag-supervise? wala man. Tama pagyungan eh. Oh, usabi yun, kaya Sa mga nindang... trabahador na yaon, Diki. So, in-install na rubber dam, kaya nindang i-install, kaya nindang Dahil, i-remove. halaton nga ni so, eksperto, papadarakan kontraktor. Oh, okay. Ngunyan. Ito, pinaghiro na matangkas kiraray, tangani, man katuyot kaniya, may salbar ini sa anod. Okay. Oh. Ganyan, kanso, kaso hapon, di dahil mabaganalawos bagyo, Oh. di pinagahiriling-hiling kan, tigwa man digdinin mga tao sa kontraktor, isasalpak na ngayon ini naman pagkahiling kan. Pag normal na ang panahon. Pag normal na. Yung sabi yung normal tabi, na. Jimmy, tinanggal ninda ba ka? Tamang pagkasabot ko, Tinanggal na. Oh, sa pagtanggal ninda, tama daw sa pagtanggal ninda na nag-ibo sinang supervision sa expert, okay, pwede na senda yan? Yun na, yan na napot. Salbata ng pangyayari. Kaso hapon, yaw na ko duman na pinag-hiriling-hiling. Oh. Salpak na naman ngayon eh. Pag-abot kan ka eksperto na ni. Boss ko nga passing nga yan yung duwa o passing. Nagisi nga pa di. Gisi na BBP. Salbata Si na. Will Sewell. Salbata na nga pa di. 50 milyon sini. Ganyan. Magkakapag-determinar kayo ni kung repairable o replaceable ini. Oh, So, so matakod. salbata na ano? Basta si Kapitan, nagparapasalamat na Ano ang sabi ano ang reaksyon kay kang Nay? May nakaurong taga National Irrigation dahil man Administration. niya, tangon yan, si Congressman Fernando Didi Cabredo, purabir nagtangkas kay ni, Oh. purabir mag-signal number 2, si Congressman Didi Cabredo, yaon duman sa area, Okay. nagpipresumer na dahil man kibagyong dahil man itong bagyong makuan to. Aha. Signal number 2, dahil siya na sa ni Congressman na natipid na, kaso hapon, pinorward ko kay Congressman so footage, litrato, Oh. ngunyan, on the way pa siya rin doon. At si Kapitan Raul Sirio, Kapitan Canbusak, Presidente Canal Irrigator, sige na sa pasalamat. Nagpasalamat na. No, nag-abis. Napakinabangan na. Nagpasalamat na kay Congressman Didi Cabredo, Sania. Oh, siyempre takaugmahan itong dakula kang, di ba? Kaugmahan na dakula ito eh. Biglang namundo si Kapitan, o dagugunta si Kapitan Raul Sirio tabi. Oh, dakulang kaugmahan ito. Yung ano yan, kapag ng karanaman na ito, nakataro. Pero kung sa mga tayo, mga ibutaran na sitwasyon, nga niyan, na atraso pa siya. Kapag nyo itong kasama ko na bagyo, talagang ikutan ito kapot, kapag itong kontrolado, siyempre, ang gamit na makantutat dyan sa baba, ang kita, siyempre, yun. Yan, accident yung, kasi, pero agad na kung reparable ini, kaya kasulitan ng gano'n. Kaya, kaya na dyan, hindi niya nagpapakaw, ilang tupo. Alam lang po, maghanap-hanap ka mo ito yung nag-untot, ang mga katapanta, ang mga specialistan na... Jimmy, bago kaya masyadong malinig sa ere. Ano ang sabi ni Kapitan? Ano ang reaksyon ni Kapitan Tabi? Magalat-alat sa nadaan naman sa mga farmers na sakop niya, Na? sa kapaladan kay ning rubber tube na rin, Yeah. sa pag-abot ka tong Iyon suma-assess? Iyon bagayabotan baga Jimmy KCMC man taga side itong pigahalat na ito. Taga Davao o Manila? Davao. Pwede nga man sa ito digdi na tayo, digdi sa mga trabaho. Okay. Talagang pagdidimalas tayo. Hindi mahal. Siya ni Congressman ngon yan sa pamayukan niya, dahil nga ako makaiba boss. Na home quarantine nga kami. May nagparasitive dumo. Lockdown nga yan, opisina. Di solo si Kung Didi. Solo. Yung duman, waiting ito. Waiting. Okay, pangyari.
Ay, sus ko. Di, ano, Jimmy, ano ko ta ang pakinabang ka ini para sa nagdanang ug ano, paki-explicar daw tabi giraray. Anong pakinabang ka ini oras na ini ko ta maka-install diyang kitultol sa lugar na? Pag naka-install na ini, kung dahil kidiferensya, tubig duman sa kabilugan, iyo ni an masakpong kan tubig. Tangani na makatipon kitubig, makapabulos duman sa mga irrigation system, pasiring sa mga kabasan. Yes. Kung Yes. dahil hindi Okay. man makakasakpong kitubig. Okay. O, James, sandali lang, Jim. At nasa linya si Kong Didi Cabredo. Sige. Iyo. Out naman ako. Agadan taki-reaction kay nita. Saro, mga tugang si Kong Didi, sa nagpara follow up kay ni ma-materialize na ang pag-aabot kang rubber dam naan na haloy na panahon na pinagahalat dyan sa lugar na iyan. Pero na-aksidente na nagisi daw so parte kang gari turutalinga. Turutalinga. Kang rubber dam. Kung Didi, marinang ka tabi sa imo. Hello, good morning, BP. Good morning sa mga pakadangog kang BCGB. Opo. So hapon, natanggap ko yan na barita na yan. May nag-text sa kuya. Kaya tong, nag-isik niya sa gilid. Okay. Papa, ako bagata BP. Bago nagbagyo, so dahil mananganing nadagos na bagyo, Iyo po. hali ako duman. Okay. Ini-inspection ko. Personal, so kuya, ginibuha mo yung panganay kibidyo. Kung grabe sa kugbahan ko, sabi kang acting president, kaya inapot ko, no rin niya ako yung matapos, kung 2 semana na sa langaya, Tapos na. matatapos lang ngayon eh. Okay. Tapos, kung salamat kayong maray, sa iyo nga ini sa mga pigpapakulit taga to sa kuyan, sa niya, na matapos na, uwi niya ni si Jimmy, kung may kong kaibahan, Yes, yes. salamat mga sila sa DCGB, kagidot ba na, tinawan silang pagkakataon na may paliwanag, so na mga namamatian din na. Yes po. Yes So po. ito sa mga nagpapusige, napakalis ki pirang simana, tuda-tuda talaga, so patrabaho kang kontraktor. Pag duman ko, sabi ko, sa ganyan ako, may maabot na bagyo. Paano niya ako yun eh? Bakit ako, ianod din eh. Magkaigo niya ako, kamukha ni mga hakbang. Kaya ako madiskuy din eh. So, ayun na tabi yan. Ang nangyari, kinagahan, pagsulit na, nagisihan. Kung na-discover mo, may nakaabot na po sa imong informasyon kung anong kasa kung nata nagisi? Ako, ang ginibo ko, kuswapon, inapudan ko katulos so niya. Okay. Sabi ko, engineer, kabot naman good niya ako sa iyong barita. Iyon na nga tabi nga kong. Uy, na niya ako sa aga, alas 8, dumanong tandua. Pag-iba kita. Ano ka, gusto bang ginagtik sa kuya? Ngayon kong Didi, di niya ako makaiba sa imo, nagkaigo ngayang COVID sa opisina may. Di ko sabihin tabi ko. Ngayon kami. Ay pagyayari. Di ko sabihin kung mas nagsulo ka pa siring dyan sa lugar, masulo ka pa naman sa lugar. Atsan na ha, atsan, may mga bisita lang ako digdi. Opo. Mapasiling ako duman. Hilingon ko. Tama mo ang mas maray na personal na mahiling ko ta. Di pa magang istorya. Iya po. Istorya pa masa nakabot sa ko. Yes, yes. Okay. So kung sabihin tabi kong pagkatapos na ini ma-i-install duman sa lugar na ito, di pa ini nagagamit kimarayta, di pa man nga sa tuya kimakusog na pag-uuran ba ko? Pero tabi BP, technically. Tabi pa man na natatapos, tabi pa man na final acceptance sa sa end user. Di pang turnover, ano po ko? Nasa cargo pa ini kang kontraktor. I see. Okay, medyo magian-gian. Kung day pang turnover, ongoing ang pag-install ka ini, di gani ba ka mananggal sa inda pa iyan na paninimbagan, tas hinda po ang nagpreparar kaan. Ano kong? Oo. Okay. Kung ano yung problema, BP? Kung halimbawa baga ngayon sa lidahan niyang kibago, mag-insister kita. Maghagad kibago.
Baka 2022 na naman ganyan mga butihan na bago. Pirang taon nga ni kita kung naghahalat bago mabuti yan, tabi. Teka ba nagka-para follow up ka yan? Basta, alam mo, pang-apat na ining taranoma na. Oh, gari ba ko kapag yung congressman, nagka-follow up ka na ka yan? Nakonsenda yan? Ah? Kuya na yan, panahon ni Kung Nando. Nagpa-follow up kami ka yan, Oo. mapupunduan na yan, tamasalidahan na. Iya po. Luma na nga ni, Oo. na nagkaigwang pundo, biniding, nakulo na istorya na nangyari. Malak ba nga ni Kaginot? Sige, so, Kuya May, na pangapuda na, ina, Yes. ina, so Robert Chob. Ngayon ako sa China, dahil ko maniyapig ko yan. Mabuyong umabot, maritaan ako nakabot, ito palang dato, niliyo pa man sana. Grabe sa'yo nagyang ka, anak man, ano, primero tornilyo ka, nag-follow up ka. Di pa mampalaan sa tornilyo. kasabay may baga ka mo. Iyo, karon din ang kuhan. Nainot sa tornilyo, naho dyan sa rubber. Pagyari sa maaba ka. Tila serye eh. Oo, okay. Pero, hindi mo ko tabi, BP. Iya po. Baka, pwede pa. Baka man. kaya, baka replaceable. May mga video na gimuon. Tapos sa gilid ba na so, gisi. Iyon. O baka pwedeng Oo. i-vulcanize. Oo. Kung man vulcanize, baka kung di, bahala na ka ng engineer. Baka repairable tabi kung ano. Baka pwedeng ma-repair. Oo. Okay, Ilingon ta. Oh, generalmente po, on general po tabi kong, ano ang pakinabang ka ini sa mga paraumata dyan sa 3rd District oras na maging full ang operation tabi kay ni na rubber dam na ini? Okay, inot na inot. Ang sakop ka, ang pagsiservyan ka ng rubber dam na yun nasa maabot 850 hectares. Nakulong pala, ano? Oh, bakulaw nun. Mm. So, ini sa may pinakadakula may naging irrigation system. Iya po. Oh. Ngayon tabi, BP, ang ining rubber tube, iyo ini sugawuma sa nabagay ni Guma. Iyo. No, Guma, natin papabutog Yeah, para yeah. makapagpatipon ng tubig. Correct. Oo. O dyan, kung may oras din kalamidad, para buwilo ang tubig, iyan tabi, pipalupos. Yes. Oo. So ini ang pinaka-ideal na dam. Digdi sa mga Dracula na salog kan 3rd District. Oo. Kung sa mong klase ng irrigation, so yung barrage type. Mga konkreto. O yan, konkreto, ikaw ni mga gate. Iyo. Ganyan, ito tabing barrage type na tigapod, may tendency ito na mabara. Yeah, Ano? correct. Pag nag-plug siya ng maklag tabi, Correct. ang mangyayari, na baraso dudam, maapaw. Maapaw sa mga diki. I see. And then, iyang tipo lang kang pag-collapse kang mga diki. And then, pag nag-collapse ang diki, pasiring ng baha. Ubos. Sa mga kaharungan. Ubos And then, na. mga kaumahan. Ubos na. Oo. So, kaya pala Ang sabi ko, rubber tube, aha. pag may baha, palupuso na, buwilo ang mga ragpa, I buwilo ang tubig. see. Kaya pala naghapot man talaga ang publiko sa tuya. Natang nga ito dahil nga nagbibutag konkreto, rubber. Yan pala ang rason kung natata sa kakusugan kan tubig dyan, pag mabaha, papalupuson, di buwilo ang tubig. Pag wala naman sa baha, papabutugunan naman. Iyan tabi ang bintahan ng rubber tube. Oh, kaya Pero, pala hindi sa advantage yun eh. ligaw, Mm. igwaman kami naging rubber tube. Binisita ko ka na sa mga aldaw, kay bago si Mayor Pati. Oh. Kuya sabi, Bipe, sabi sa kuya, medyo maluya na ngayon magbutog. Nasa bitanti, mga ragpa, ano? Ngunyan, sabi ko, sa niya, dahil na ako, dahil na sana maulit, kining nangyari sa kabilugan. Ay, di sa ini sa busak. Yeah. Dahil na ako mautro. Opo. Kaya niya ako dapat igwa na kitang antisipadong budget para sa replacement kayan. Dahil na kita maghalat na maraot iyan totalmente. Oo. Tapos, dahil naman makapagtanong ng mga duwang tananuman sa kong taon o duwang taon o tulong taon ang mga parauma. Naglabi niya akong epekto. Yes po. So, habang di ba naraot, igwa na kitang pagsalida. Oo. Okay. Yun ang pangapudan ko sa niya. Yes, very good. Okay.
Kung mapalop na lang gyud tabi kami sa imo kung ano po ang resulta kan sa imong inspection duman sa lugar, kung ano po ang resulta kaan, kung repairable pa o sa salidahan o whatever ta bata na po nantan muna ini na ma-monitor medyo nag-agi kita ng key problema tungkol. At least pala nasa contractor pa hindi pa masyadong turnover sa National Irrigation Administration buda sa mga irrigators ano kung Iya po. Okay. Salamat tabi kong Dede sa pagsibag ka na pod ko ngunya na aga. Mabuhay po kamo. Okay, thank you, Pipi. Thank you. All right, thank you so much. Good morning. Mga tugang Congressman Didi Cabredo an sa tuya tabing kauron ngunya na pag-aaga tungkol diyan sa bagay na yan. Sana medyo nakahangos-hangos kita dumaan. Kung yan po nasa kontraktor pa, iba ka doon ang gasto dyan ang gobyerno na Ronald, di ba? Baka doon na po magasto ang gobyerno at medyo masaklap kung naka-turnover na. Kung yan pa sa kontraktor, yaon sa mga trabahador na yun nagpaayos kayan, baka nasa kontraktor pa ang sitwasyon. Kaya lang, anapot dyan, hanggang rin iyan na mas mahidali mga tugang na maimplementar, tamatag-uran na naman, kay puhan tabi iyan sa makan mga kababayan ta, dyan po mga tugang sa lugar na iyan. Kay puhan iyan, kan mga parauma, asin kaniba pa, tangani po na padagos ang senda na pagtatanom sa satuya, tabi na palibot, lalo na sa sendang mga kaparuyan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, kan mga binasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, great taste na premium classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classics. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulog-Ilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo. Natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex!
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang
reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Daragantang report halid po dyan sa luwas. Oras natin, alas 8:24 na. Nasa linya po mga tugang si Lowens Pasada, Kantinampo sa Barangay Tinago, Legazpi. Pasada, may difference talagang mata ko eh. Pagsara Kantinampo sa Barangay Tinago, Legazpi City. Kan binuksanak matapos ang cross-dredging project kan syudad. Lowens Barcena, editalye mo. Salamat VP Pino Casana kan Legazpi City Engineering Office sa mga motorista. Ang porsyon kan F Imperial Court Subdivision Phase 2 sa publiko digdi sa Barangay Tinago, Legazpi City makalihis na ikondusir ang cross-dredging sa lugar. Ini makalihis na manutaran kan DCGB News na ini naagian na pagkatapos na nagkapirang bulan na isara ini kan ini ikonektar ang kalimag ibungan sa paglaom na masolusyonan ang pagbabaha sa lugar na maski diit ang pag-uran tugnaw digdi ang tubig. Sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Legazpi City Engineer Clemente Nong Ibo, poco mas o menos 800,000 pesos ang kantidad kan nasambitan ng proyekto asin kampante siya na sa paagi kay ining project. So ababaw asin sulat na kali mag-aaginig di ang tubig, magibungan asin mabulos ang baha na dulot kan tubig uran sa sarong ayakbit na salog dyan sa may ibong na parte na papaiwason pag abot kan mga aldaw. Susog kay Engineer Ibo saro ini sa lakdang kan lokal na gobyerno kan Legazpi na padiit-diit masolusyonan ang pagbabaha sa syudad na aloy ng problema sa alawig na mga suminangling panahon. Ang masunod na project susog kay Ibo digdi ididemolish naman ang mga harong kang illegal settlers sa may salog na sakop kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Nabig sasabing labigatos na harong ang yaon na mabawi ang natural na bonus kay ni tasaro ang mga lugar na pinagsasahutan kung nanata ang tubig istagnan sa Legazpi asin dai nakakabulos nakakawawa diring sa Albay Golf. So dakol na mga harong i-demolish? Dakol mga ginatos bibing arong Ginatos? Ano? Roger Talaga ha? Di may mawarang ki harong? Warang kiarong so nakalaag sa porsyon na kansalog susungani kay Ibo na pabayaan talaga daw ini dingon yan babawi una ang kan gobyerno. Siya nagpabaya ng Tatawo. Okay. Kapos bagat sibilyan tawo gobyerno. Anong sabihin ni amigo ni Pading Engineer? Anong sabihin? May nagpabaya? May nagpabaya. So mga sisay Tatawo? Mga tao. Pero aminado man si engineer na talagang... Iingan mo si engineer natin ko. Engineer si Sipor talaga nagpabaya. Ano si Magyat? Basta tawo? Basta tawo? Ang tawo. Baka sibilyan. Kung bako sibilyan sa gobyerno. Yan. Ako may duda ko. May natutumbok si engineer. May natutumbok siya ang duda ko eh. May pipapadit-ditan si engineer. Na may nagpabaya. Pero tawo. Sa tawa nagpabaya talaga. Diyan sa... Okay. Sige. Mahiling na sa natabi kay DBP ang resulta. Ay naman pinagahagad. Pero kung oras na may panahon na medyo maraot-raot, hilingon ta ang lugar kung talagang epektibo man ang cross-dredging project ni. Yes. Naloy-haloy man Perang bulan man ini. Perang bulan man ini. Poko mas o menos 4 na bulan. Yan nga nili. Poton sana yan. Oo. Nabutang ki 4 na bulan. So makakatabang nan sa baha dyan sa lugar naan. Kakatabang
sa pagbabata, kung magigiromduman sa BPP, oo. ining barangay tinago na ini, lalo na digdi sa may BDO baga. Saan ang bulos kaya ni Tabi Renz? Luwas sa Longsi building area o babalik din sa may BDO? Luwas sa Longsi building area. Saan ang Tapos, exit kayo ni? ang exit, uyan bagang sarong ayakbit na salog dyan sa may sarong purinarya. Sa may Puneraria Salvacion. Abako, Milagrosa ka. Milagrosa? Roger. Oo. May gumanang ganyang kiluwasan. Roger to that. Diyan ang luwas. Diyan ang luwas. Di ba ko daw sulat ang iraram kang Longsi building? No? Di man nagkagis iraram kang Longsi ini? Sa side kang Longsi? Aside man sana. Sa side. Roger. Haling tinago, paluwas dyan sa may Lapu-Lapu. Roger to that. Okay. Mariman. O garing, uni na ang pinagababana-banaan, uning salog, na stagnant mampalan ang tubig to tipo, da grabe ang lapok. Draga ko ng salog. Hindi draga naman ang salog. Di draga ang solusyon ka. Di draga. Oo. Tayang baga, kung dagat baga yan, tibo. Roger. Tibo yan pasiring sa Victory Village. Dagdagan bakat mga illegal settlers daw, pero gigibon daw ninin paagi. Tapos sa mga maapektaran, ilalaag sa relocation site. Yan. Okay? Roger, so yan tabi BP. Ang mga dagdag pang istorya, haliligis sa Legazpi Port District area. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang tungkol sa follow-up report na alas 8:31 nin pagkaaga sa DCGB. Basaon tabo na sa mga reaksyon. Paano da iyan magisi kin made of rubber? Dapat elastic yan ta. Made of rubber. Basta made in China quality. Amo yan ang pigasabi. Reaction kan texter ta. Alright. Madali isa na yan, VP, iyan, iritos po iyan na pandesal pa. Ang apod kan VP, matesting kung talagang daiyan maging danaw. Yan, okay? Sabi kan sa rotang texter, reaction naman sa report ni Jimmy, igwalang mga concrete na arong sa salog kang Lapu-Lapu. So kay Lois, na-report ini igwa na databi kay mga konkretong harong sa may salog kang Lapu-Lapu. Iyan ang challenge, ha? Kung paano mga tugang na mapahali. Mate, makuda siya kumbinsido duman sa rubber dam sa rason ni Kong Didi, mas maray ang concrete dam, kaya grabe ang daya sa trabaho, kaya nagaba. Mas lalo na yan na rubber, wala pa nga to load o pressure, gisi na, difficile na pa-maintenance. Iyo man na. Pinaling ni Jimmy sa kuya ha? May pigsen sa kuya ni Jimmy, si Jimmy na video, mga tugang na niya na aga, nailing ko, may bukon talagang rubber, putol, girisi talaga, naputol. So, ano yan, may duda kung replaceable ito Garo sa iling ko, pwedeng salidahan ito, mga tugang na kuha na ito, na rubber na ito na nasa gilid na parte kang rubber dam. Okay? Good morning, Henry. Iyan ang pigsasabi ni Lowens dyan sa Lapu-Lapu. Ang luwasan kaan, kadakol na kan mga naka-star na mga harong. Kadakol na kang mga naka-star na mga harong. Konkreto na pati. O dapat talaga, iyan ma-idiklag. Tama si engineer, may nagpabaya. Anhapot sisay. Ho. Pangyari man. May nagpabaya. Tawo na nga na nagpabaya. Alright. Sandali. Bago kita mga tugang magduman sa iba pang mga istorya ko niya na pagkaaga, check muna natin ang mga reaction tabi sa Facebook Live. Tigdi po mga tugang sa tuya na programang Anhapot sa DCGB. Okay. But para dito may comment tabi. May comment kita. Comment. Good morning, Anita Armstrong from Melbourne, Australia, nakatotok. Mary Chris Breeze. Morning databi Sandodja Belen. Good morning, Celeste Belga. Robert Daki Gayod ang nilaagnaan. Yan. Amo na ang Pilipinas dahil nanggad nag-asenso talaga. Celeste Kangayo Belga. Sabi ni Celeste, siguro iguana naman na meron dyan sa project na yan. Dapat mga investigahan yan at this time, may maparusahan this time. Yes, may point ka po, ma'am. Tama ka po.
Emily Ludana, watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Okay? Thank you po sa mga nag-share sa Kasatuya Tabing Facebook. 8:33 na sa Pilipinas. Oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaliing gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay.
Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! Sa One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation! See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang digdi po sa tuya na programa. Oho, sisay ang Committee on Health daw sa Sangguniang Panlungsod, ano? Arama daw nga etabe Angel sa isang Committee on Health. Kung isang Committee on Health dyan, gusto ko kaya makauron ko ta, ha? Pero, mga tugang bago dyan, aramtaman sa na po na defisilon bagangon niya na ma-inlove. Aday, baka yung Angel, defisilon bagang ma-inlove. Ay, totoo nga yan, sir. Ako nga nga, depisilan mo talaga ako kaan mga araw ka na bagay. Mapapaisip ka na sana, paano kung wrong timing pala?
Kung wrong timing mga tugang, bako po mas magayon na ma-inlove na warang pigipiling oras. Maray na sana po pwede kang ma-inlove sa McDo anytime. Huli taigbang everyday McSavers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda o meal time man, ang crunchy, meaty, McCrispy, chicken sandwich o savory sarap kang burger McDo. Bako nakakatakam yan. Puon po mga tugang sa 35 pesos. Ano man ang oras, ano man ang aldaw, siguradong pupusuan mo talaga ang everyday McSavers. Kaya po sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime. Ang order anyway via McDelivery ride, through or take out. McDo Delivery Savers na starts at 35 pesos sana. Price varies. Kita-kits, ha? Kita-kits tayo, mga tugang sa McDo. O, amigong Rondon, kita-kits tayo, kita-kits tayo sa McDo. Siyempre tabi, Rondon, McDo. Latasot na ka dyan, ha? Sarawayon ka. All right. Now, di ko aram kung sisay ang... Paki-check mo na tabi, Angel, sa baka may website ang kwan, ano. Gusto niya itong i-follow up, mga tugang, so, baka pwedeng investigaran iyang kang Committee on Health sa Sanggunian. So, ibinugtak mga tugang nagadan sa sarong sementeryo dyan sa Bugtong, na binayaan sana, mga tugang, kanagbugtak, bata ito palan, kumpirmadong positibo sa COVID. Look at that. Dangerous po ining nangyayari ngunyan. Dangerous po ini, mga tugang na nangyayari ngunyan. May health risk po, mga tugang na nangyayari ngunyan. Di ba? May health risk tabi sa tuyang palibot. Kung buda, ilingon mo, paano ito mga tugang na ikaluwa sa... Di ba pag-abot sa hali sa hospital, automatic niya diretso sa cremation? O paano... Di ba? Garo dapat gayod, umentradig diyan sanggo ng Panglunsod Committee on Health. Dapat gayod mga tugang, umentradig diyan sanggo ng Panglunsod Committee on Health. Tagaro dahil man pwede na arog ka iyan. May problema kita. Isolated case, masabihan iba. Isolated case nga ini. Pero ang hapot, natatabi na yan ito duman. Diba? Bata gadana nga ni. Nata po tabi na yan ito duman. Kaso hapon, nalinadangog ko sa follow-up ni Lowens kay ini. Kauron niya sa kapitan kan Barangay Piñaranda. Diba? So ang question ko niyan, paano po daw maulit yan? Tanggadan baga po mga nisus ko, with due respect po sa kalag kang gadan. Ayan baga po mga tugang pag nagagadan sa COVID, automatic cremation yan. Kikremate yan. Pero nata po ito, mga tugang taarog ka ito nangyari, dapat po igwaki mag-i-investigar kaya. Di ba? Dapat po igwaki mag-i-investigar kaya. Oras natin, mga tugang, alas 8:47 din pagkaaga. Hindi po sa DCGP. Babalikan taon lang pero babalikan taon yan, mga tugang na concern na yan, Tabak may makaurong kita tabi dyan sa syudad. Uni pong sa kuyang sunod na yan tatao sa Indo, tabi, garimakulog ang payon nindo ka ini. Pero igrit ko mo na si Kwan, igrit ko mo na so paradangog ko dyan sa daraga, sa Likamalig. So lola ni Angelica Moliasgo. Magayon na babayi, second year college, broadcasting, tabi, dyan sa Bicol University College of Arts and Letters. Sa Kuan, dyan tabi sa BU. Magayon na babayi. Sakal kaya, kadaklan po dyan, magayon. Gabos magayon yung kadaklan eh. Diba? Iling ako ni Angel. Totoo nga niya po yan. Diba? Totoo nga niya po yan. Good morning, tabi kay Lola Erlina Marquez. Yan. So, si Lola Erlina Marquez. Good morning, tabi.
Pirmi pala nakatutok sa DCGB ini, sabi ni Miss Angelica Molyasgo. Saro tabi, mga tugang nag-second year, broadcasting student dyan sa Bicol University. Pirmi nga nakatutok sa imo si Lola sa pag-aaga. Lola Erlina Molyasgo. Yan. Salamaton tabing maray sa pagdangog mga tugang sa DCGB. Basta na po, Lola Erlina, ining aki mong ini, babantayan ko ini. Talugad kachat ko eh. Kachat mo nga. Nag-miss ka maligin eh. Nag-intry ni sa Miss Pinangat. Ganoon ang gana siya eh. Di ko lang aram kung anong title niya. Pero nanggana po ini mga tugang sa Miss Pinangat. Beauty pageant dyan po sa Kamalig Albay. Okay? Now, una ang sunod kong isasabi sa Indo, kapatid. Mga tugang, may marahay pong bareta sa Indo, sa tuya, ang may maraot na naman na bareta, mga tugang, tungkol sa tubig. Tungkol po sa tubig, kaya dapat talaga. Hindi kung ano na ini, na problema tang ini, Sa Sabado, mawaparaan tabi kita kitubig. Oh no! Pangtulo na ining Sabado, na pag ang, ang NGCP, nagkukondukta po ki maintenance, ding option ang PhilHydro, na magpaandarkan sa indang mga generator. O ni po Heads up, Water Interruption Advisory on June 5, 2021. We sincerely apologize for the inconvenience. Paisi, magkakaigwan nin pagkawara nin tubig sa kadaklan na lugar kang Legazpi sa Hunyo 5, 2021. Bako Sabado an Ronald? Sabado Hunyo 5? Hunyo 5. Puon alas 7 nin aga, sagkod alas 4 nin hapon. Maapektuhan po ang planta kan tubig, PhilHydro, sa gigibuhon kang NGCP na restoration. Ting parakpakanal. Oh no. 7 a.m. to 4 p.m. Paano naman kita kaini? Magtipo na kamo kitubig ngunyan. Tako nga ni mga tugang day payo ko minakulog ang payo. Aram mong ginibo ko po. Nagbakal akong dakulaon na drum. So naglaog nga na ako. Pag ako tukaw sa drum, di ako na iling ni Mrs. Titaguan ko itong balding ito. Titaguan ko sa balde, pipano ko tabi kitubig, kananaram na ako. Nabiglang nawawara mga tugang ang tubig sa lugar ta. Sabado, no water in Legazpi. I hate to see you go, but have a good time. Lol. Saka, matuod na kita sa Legazpi. Kuryente, tubig. Tubig, kuryente. Sa Sabado yan, mga tugang na bagay na yan, abangan. Turog na ngayon ibang miyembro kan sanggunian, dahil nga ninda kaya PhilHydro sa kaapek. Ang apek po kaya, bako ang mismong sakop kang LGU. Ang apek ang kuryente po, in fairness po sa mga LGU, bako sakop yan. Kaya lang, parte kang kaito sa mga LGU, nagburugtak kang mga nagparalano kaan. Taday ng ibang opsyon. Di ba? Taday ng ibang opsyon. Pero tabi ng tubig, may say ang LGU digdi. Ta nag-appoint mga tugang kan mga board of directors dyan sa LCWD ang alkalde. Ikadua, mga tugang
although ang LCWD under yang kang LOA, deng direct na say dyan ang LGU, taluwang nagmamanis ka. Pero sa board, pig-appoint kang alkalde. Ang day ko ngunyan maladop hanggang ngunyan day ko masasabutan, kung anong plano kan PhilHydro, na pag nag-add in GCP, na nag-supply sa indang kuryente, nagkakaigwa ke maintenance, dapat kita may tubig nag-aandar an sa indang generator. Di na uga alat ko na. Ta susugong ko kung ano. Mawara ang dagi tubig. Di ko aram kung may okay man. Di ba? Okay man ano ini ang dalagan mga tugang sa maabot na alam. Pero siguro may tubig gayon. May tubig. Maandar kayo, tamala ang nagpatanid LCWD, Water District iniya. Dahil naman digdi sinabi po, mga tugang, kung unserviceable ang PhilHydro. Dahil naman digdi sinabi, mawawaraan lang kitubig sa ibang lugar. Sure apot pa, saro pa, apot pa. 7 a.m. to 4 p.m., po, dahil di sinabi kong unserviceable pa, baka pwede naman. Dati-dati may notice yan na unserviceable. Pero digdi, dahil po notice. Kung sabihon, mag-under naman gayon. Very good. Di ba? Dahil naman sinabi na unserviceable, so generator nila. Baka naayos na. Yan na banganta sa Sabado. Takasamanggingani, nagkarigos ako bago ako magkaturog. Tamalay mo, Ronald. Pero ako nagapasiguro ba? Ako kaya, bago magkaturong, nagapasiguro ko, minakarigos ako. Malay mo. Malay mo. Diba? Maagda. Ngayon, pagkagagangesi mo, diba? Dahil po namin siya digdi, kan water, kan LCWD send ang advisory. Kung anong mangyari, basta ang advice na mawaraan na tabi kitubig. Iya po? No. Iyan tabi mga tugang ang informasyon LCWD ang nagpahayag kaan. Okay? Maray nga nito, nakahabol pa si Renz Luna. Liga ng, anong liga? Pagkabaya nga, Liga ng mga barangay sa Daraga nakaisipin solusyon tanganing day maputulan ang mga barangay na may moroso sa kuryente. Renz Luna, idetalye mo. Ano ang solusyon? Go! Yes, sa Marinaga tabi BPL, na Marinagas ng mga parantabay sa mga duganyatong mga baret nakaisip ng solusyon ang Liga ng mga Barangay President na si Kagawad o si Kapitan Paulo Montalyan na kang Barangay Malabog, Daragalbay, ang aning day maputulan ng kuryente ang nagkakapirang mga barangay digdi sa Banuan Candaraga na nakasabay sa top 10 na kung saan top 10 mga barangay na igwang mga moroso sa kuryente. Sa nangyaring meeting kan Gilid na tabi dyan, Lowens, Renz. Yes, BBP. Gilid na dyan, nagkaribok naman sa mga ayam. Roger. Nakiling ang kagayon kan mga ayam, ibang pagiling si mo. Dilistan siya katabi. At nagano na ako, nagtaas na nga niya ako. Sige, go. Sa nangyaring meeting tabi BBP, kay ba si Mampat na Gutierrez kan Apex, sigundigdi kay Kapitan Paulo Montalyan, ang sendang naisip na solusyon. Yung hagadon ang listahan kan mga konsumidores digdi sa mga barangay na iling nakasabay sa listahan kan APEC na igwang moroso sa kuryente, gabos na mga konsumidores partikularmente so may mga moroso pa. Ibig sabihin, gabos na pangaran kan mga residentes kay ribahan o agadon hali sa APEC ng aning magkaigwan din paglibot man ang barangay captains kan mga barangay sa kada harong tanganing ma-follow up asin mahapot kung nataman ang ganda ipasinda nakakabayad dinutiki kay Kagawad Paulo Montaliana daday maninda isasabay kumpira or daday maninda aramon kumpiraan moroso kan sarong partikular na residente asin idi pangaran sanaan sa indang hahagadon sa APEC tanganing sinda na mismo ang mabisita sa mga harong nagtauman ni suwestyon ang opisyal sa APEC na kinakaipuan na bako bilog na barangay ang puputulan ng kuryente paningkasuan dahil makakomply sa bayadan kundi sa mga residente sa na partikular
na Iguang Moroso ang kinakaipuhan na putulan sa laduman or sa laduman kan na Barangay Alcala na iminabot niya ining 22.7 milyon pesos na pagkakautang sa APEC na yun nagnumero 1 digdi sa Daraga sigun digdi kay Ma'am dapat na Gutierrez kan na APEC kasi daman magibonin magkakanigong recalculation kana gabos na mga bills dyan sa nunamitan ng barangay dahil anta yun nga ni Ian Picataram kapitan na salaman talaga ang computation kan na APEC manugod niya di kan utang or pagkakautang kan Barangay Alcala na maabot sa 22.7 milyon pesos. So, wala man pinagtaong oras or bulan na APEC kung nuarin puputulan ng nanggad ang 10 barangay na nakasabay sa listahan kan APEC na may pinakadakol na moroso sa kuryente. Aha, okay. Yan tabi, Bibi, ang magdagdag na informasyon din sa luwas, Renz Luna, DC Division. Ako may suggestion ako dyan, Ronald. Siguro pag nasettle ng gabos na utang kan Bapa, adala na kung pwede nang i-abolish ang Bapa. Diba? Kung halimbawa masettle ng gabos na utang, ang suggestion ko, adala na yang kan APEC o kung ano kan Department of Energy may mag-recommend na i-abolish na ang Bapa kiluway-luway. Nadadamay ang gabos. Pag ang Bapa din nakakabayad, nadadamay ang gabos. O kung din ang Bapa, ang pagsingil kan APEC sa kada konsumidore, saro-saro. Ang pagputol, bako sarabay. Bako. Ang mapuputulan mo lang, sila nagbabayad din kuryente. Sa Bapa kaya, saro ang parabayad, sila nagbabayad, nadadamay. Paano mo niya? Marikon ang Bapa, may puder na magputol din kuryente. Sila nagbabayad sa nasendang miyembro sa kada barangay. Dapat kayo di-empower sinda na mag-disconnect sa mga dahil nagbabayad din kuryente na miyembro nila. Yan ang suggestion ko na pwedeng pag-adalan. Kung gugong kita, kung di gano'n, mag-gano'n nag-irintindi. Siya ang suggestion. Tataw ka nga ka na suggestion kakaan. Diba? Pero paminsan may mga matalio na sobrang tali mga tugang dahil nariparo ang mga simpleng bagay na pwedeng ibo. Salamat kan sa inong pagantabay. Dahil pong personalan kita po naghapot lang. Goodbye. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig